Kasunod ng pamamaril sa isang eskwelahan sa Tacloban City, nanawagan si Senator Bam Aquino ng mga pagbabago sa mga batas at polisiya upang mapalakas ang proteksyon sa mga kabataan sa loob man o labas ng paaralan. Matapos bisitahin ng mga survivor at mga pamilyang apektado ng insidente, binigyang din niya ang kahalagahan ng pagtitiyak sa kaligtasan ng mga mag-aral. Nung nangyari po yung attack nung Lunes, agad-agad ko pong naisip ang aking mga anak at kung ano ang gagawin ko kung sila ang nasa ganong sitwasyon. Utang po natin sa mga kabataan ang mga ligtas na campus at eskwelahan. Utang din po natin sa mga magulang ang kasiguraduhan na ginagawa ng gobyerno ang lahat para ligtas ang kanilang mga anak. Kaugnay nito, isinusulong din ni Senator Aquino ang pagrebisa sa Juvenile Justice Act. Bagamat layunin nito na protektahan ang mga batang lumalabag sa batas, kailangan anyang suriin kung naaangkop pa ito sa mga mabibigat na krimeng kinasasangutan ng mga menor de edad. Maghahain po tayo ng panukala para suriin at amyendahan ang Juvenile Justice Act. Ang bibigyang diin po natin ang mga karumal-dumal na krimen gaya ng pagpatay at panggagahasa. On late July, dyan mapag-uusapan ano ba yung mga pwedeng gawin para palakasin, amendahin, or pagbutihin itong juvenile justice law. Because more and more, lumalabas talaga na merong gaps. Merong gaps, kailangan ng mga changes, and ang magiging debatihan dito is whether the changes can improve the law. Bukod dito, naninindigan si Senator Aquino laban sa digital radicalization ng mga menor de edad. Sinusuportahan niya ang panukalang batas na maglilimita sa social media access para sa mga batang wala pang 15 taong gulang. Layunin nitong mabawasan ang pagkakalantad ng mga bata sa mga nilalaman sa social media na maaaring makakaapekto sa kanilang pag-uugali. Yung sa mga chat groups at sa social media, may radicalization na nangyayari. And ano to? Radicalization towards extremism, radicalization in terms of doing violent things. Yun yung kailangan nating bantayan. Kaya babalik ka mo sa social media. Susuportahan din po namin ang mga panukalang nagbabawal sa social media sa mga below 15 years of age. Yan po yung mga gagawin po sa legislature. Para masigurado na hindi na to mangyayari muli. Pinalalahanan din ni Aquino ang mga magulang na ang laban para sa kaligtasan ay hindi nagtatapos sa bulwagan ng Kongreso, kundi nagsisimula sa loob ng tahanan at pagbabantay ng komunidad. Kailangan talaga mabantayan natin yung mga bata. Kailangan may relationship ka sa mga anak mo para mapag-usapan nyo yung mga bagay-bagay and ma-alert mo rin if there's a potential danger. Hindi lang siya anong gagawin mo kapag may shooter na drill eh. Kailangan yung nadidrill rin sa atin sa mga magulang. Habang naghahanda ang Senate Committee on Basic Education na talakayin at palawakin ang mga hakbang sa ilalim ng panukalang Schools Safety Act sa mga susunod na linggo, nananawagan si Aquino sa mga magulang, guro at mamabatas na unahin ang kaligtasan ng mga paaralan at ang proteksyon ng susunod na henerasyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.